para maiba naman yung luto. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. It's another adventure na naman. Today's vlog, magluluto tayo ng shrimp. Ito. So, bago tayo mag-start, kung bago ka sa aking channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga vlogs ko. Tara, umpisahan na natin. So, today's vlog, gagamit tayo ng shrimp, 10 pieces, yung malalaki. Gagamit din tayo ng 4 cloves of garlic, red bell pepper, and 1 tablespoon of cornstarch with small amount of water, and 1 cup of fresh milk, and 20 grams of butter. Gagamit din tayo ng spinach. Tara, umpisahan na natin. So, first, iwain natin itong shrimp sa gitna. Yan. Ganyan. Yan. Mamaya para bumuka siya. Yan, ganyan. Iwain lang siya sa gitna. Yan. So, pag na-slice na lahat, mag-add tayo ng 2 tablespoon of cornstarch. Ayan. Mimix natin siya. So, yan. Next, ipa-fry natin. So, yan. Pag mainit na yung oil natin, fry natin siya. Hintayin natin siya mag-golden brown. So, ayan. Pwede na siya. So, ayan. Fry na natin. So, next, lulutuin na natin siya. Gagamit tayo dito ng 20 grams of butter. Once the butter melted, lagyan natin yung garlic. Kaya, lagyan natin yung red bell pepper. Kaya, lalagyan natin yung 1 cup of milk. So, ayan, pag kumukulo na siya, lagyan na natin yung shrimp. So, maglalagay tayo ng small amount of salt. Maglalagay din tayo ng sugar. So, this time we will add 1 tablespoon of cornstarch. Small amount of water. Spinach. So, yan, luto na siya. So, yan, lalagyan na natin sa lalagyan. So, ayan guys, luto na yung shrimp natin. Para maiba naman yung luto. So, ayan guys. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching.